1, 2, 3, go. Hi everyone! Happy 2,000 subscribers! And yes, thank you so much sa lahat ng mga nagsusubscribe sa akin. And syempre, dahil naka 2,000 subscribers na tayo, say hi! I'm with my kids again. Parang gusto ko ng milk tea lately, so I heard may masarap na milk tea dito sa Tayug. Ayan. Puntahan natin yung cafe Tribu sa Tayug, Pangasinan. Para tikman yung sarap nilang milk tea. Sabi nila, I heard lang. So, let's try it. Dahil nga naka 2,000 subscribers na tayo. Yay! Powerful! Again, bago tayo mag-start, please hit that subscribe button and bell button para ma-notify ka sa lahat ng aking mga videos. Gutom ka na, baby? Let's go? Yeah. Let's go! Here now at Cafe Tribu Express, all the way from Tayug, Pangasinan. And syempre, makikipag-usap tayo sa owner ng Cafe Tribu. Hello po, good afternoon. What's your name? I'm Lerma Vivan. Lerma, and what's your name? Ada po. Ada. And yes, tatanungin natin yung mga menu and best sellers ng Cafe Tribu. Ano po ba ang mga menu ng Cafe Tribu? Unahin na lang natin tong good morning breakfast. On the wings of rice. Mga bundles. Yan. Mga chicken wings bundles. Meron po kami ng mga nachos. Tapos yung mga pasta po namin. Ang best seller po dun yung creamy tuna pesto po. Tsaka yung bulgogi po na Korean pancit po na. Wow! And syempre meron din kayong mga milk tea and from... Chris blend po. Yes! Coolers, hot coffee po. Kailan pa po nag-start tong Cafe Tribu? Nung 1 po, February 8. February 8. February 8 lang po. And
And, ayan, syempre, paki-invite yung lahat ng mapapadaan dito sa Tayug. Imbitahan ko kayo na pumunta dito sa Cafe Tribu Tayug para matikman nyo lahat yung mga menu namin. Like tuna pasta, bulgogi, pakpako pizza, yung mga bestseller namin kasi. Tapos ngayon, nagkuha na naman kami ng bagong kuha namin na pang budget meal sa mga estudyante dito sa school ng Tayug National High School. Yung rice in a bowl. Wow! And Na magkakano po? mayroong 40 pesos Wow. na, may 50 pesos, may 60 pesos po. Yes. Ayan, saan po located ang Cafe Tribu Express? Sa may Mabini. Paris Street po, corner Mabini. Dito po sa dito po banda po sa may malapit po sa ang daan po niya sa Desa. Oh, yes. Landmark is Adesa. Adesa. Anyway, thank you so much again, Cafe Tribu Express. Thank you so much. Thank you so much, ma'am. Mag-usap naman tayo sa mga customers ng Cafe Tribu kung ano masasabi nila sa mga menu ng Cafe Tribu Express. Hi guys! Hi! So, what's your name? I'm Raymark po. Raymark, also with your friends. Hi everyone! Anong meron ngayon? Anong meron? Bale, banding lang po. Anong in-order nyo po? Fries on tops, tapos, ano na to? Tawag dito? Nachos ala CNM, tapos tower po na milk. Anong masasabi nyo sa Cafe Tribu Express? Swak po siya sa budget, tapos ano po, masarap yung menu nila. Tapos loyal customers na rin po kami. Ay, talaga. Taga saan ba kayo? Malagay sa Pangasinan. Ay, talaga ba? Loyal! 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 Anyway, thank you so much again. Thank you, bye! So, we're on our way home.
Again, thank you so much Cafe Tribu Express all the way from Tayug, Pangasinan. Nagbababay na. Ang masasabi ko, very affordable and napaka-friendly nung nagsiserve sa amin, the manager, the people, and marami silang menu. Marami kang mapagpipilian kung saan swak yung budget mo. For inquiries, ayan, ilalagay ko sa pagkatapos ng video ko yung kanilang number siguro or Facebook page para makapasyal kayo sa kanila dito sa Tayug, Pangasinan. Again, nag-enjoy ang aking pamilya ngayong Sunday. And thank you so much again sa 2,000 subscribers ko. Woohoo! Ayan! Sana sa susunod na pag-celebrate ko, kasama ko na kayo. Wow! Kasama ko na 2,000. Paano ko mapapakain yun? Sige. Kung nanonood ngayon at hindi pa nagsusubscribe sa aking channel, please hit that subscribe button and bell button para ma-notify ka at dumami na tayong mga ka-powerful. Let's go! Let's go! And that's it for today's video. Thank you so much for watching, guys. And I'll see you again next time.